Sa pambungad na eksena sa kanayunan ng France, buong araw na inaalagaan ni Victoria ang locust farm ng kanyang namatay na asawa at kung minsan din ay sa gabi. Inilaan niya ang lahat ng kanyang oras dahil ito lang ang pinagkukunan niya ng kabuhayan at dapat niyang pakainin ang kanyang dalawang anak na sina Laura at Gaston. Ang mga locust ay sinasaka para sa mga protina nito. Ngunit kamakailan lamang, ang negosyo ni Victoria ay nakakaranas ng paghina dahil ang mga locust ay hindi makapagparami ng maraming bilang at marami sa kanila ay mabilis na namamatay. Madalas humingi ng tulong si Victoria sa isang forum ng magsasaka ng locust, ngunit wala sa mga mungkahi ang nagdulot ng anumang makabuluhang resulta. Masyadong nahuhumaling si Victoria sa negosyo na madalas ay wala siyang oras para sa kanyang mga anak. Nang kailanganin dalhin si Gaston sa pagsasanay sa soccer, sa halip ay inutusan niya si Laura para doon. Kinamumuhian ito ni Laura hindi lamang dahil dapat gumugol ng oras ang kanyang ina sa kanila, ngunit dahil din sa pagiging nasa publiko ay nagiging target siya ng mga bully na teenager na pinagtatawanan siya dahil sa pakikisalamuha niya sa mga surot. Isang hapon, binisita si Victoria ng isang prospective na customer na gustong bumili ng kanyang mga alagang locust sa maraming dami bilang hilaw na materyales para sa merienda. Gayunpaman, apat lang ang mayroon si Victoria sa anim na crates na kanyang ipinangako, kaya humingi ng discount ang lalaki. Imposible kay Victoria ang ganoong presyo dahil ibinibenta na niya ang mga locust sa murang halaga, kaya tinanggihan niya ito. Pagkatapos, isinama ni Victoria si Laura upang humanap ng sariwang damo para pakainin ang mga locust. Nagtanong si Laura tungkol sa kliyente at labis siyang nalungkot nang marinig na ang pamilya ay kapos muli sa pera na nagpalaki sa kanyang pagkamuhi sa locust farm. Nang maglaon ay maraming iniisip si Victoria at nauwi sa pagtawag sa kanyang kaibigan na si Kerem na nagtatrabaho bilang isang magsasaka ng alak upang humiram ng pera mula sa kanya. Sa kabutihang palad, pumayag si Kerem na tulungan siya at panatilihin itong sekreto, ngunit sa sandaling ibaba niya ang tawag, tinawagan ni Kerem ang ilang mga kaibigan niya upang makita kung isa sa alang-alang nila ang pagbili ng mga produkto ni Victoria. Kinabukasan, nakita ni Laura ang isang video na na-upload ng isa sa kanyang mga kaklase, kung saan pinagtatawanan nila si Laura at ang kanyang pamilya sa pagpapalaki ng mga kasuklem-suklam na surot na pinapakain ang kanyang galit sa bukid. Samantala, si Gaston ay nag-aalaga ng sarili niyang locust sa isang terrace area. Nang hindi niya sinasadyang nasugatan ang kanyang daliri, ang isa sa kanyang mga locust ay dama po sa sugat niya upang tikman nito. Sa hapon, isinama ni Victoria ang kanyang mga anak sa lungsod, kung saan iniaalok niya ang kanyang mga produktong snack locust sa iba't ibang grocery store. Habang naghihintay si Laura sa kotse, nakita niya ang lalaking nagpost ng video na nagpaiya sa kanya. Pinuntahan siya ni Laura at nagsimulang makipag-away sa kanya na nagresulta sa away ng mga kabataan. Bago ito lumala, nagpakita si Victoria at kinuha si Laura. Pag-uwi nila, nakipagtalo si Victoria kay Laura tungkol sa kanyang saloobin, hindi nakikinig sa kanya nang magpaliwanag siya na parang siyang freak sa harap ng ibang tao. Pagkatapos, nakatanggap si Victoria ng tawag mula sa isang kliyente na gustong bumili ng malaking halaga ng mga locust ngunit hindi siya nag-aalok ng napakagandang presyo. Kaya nang ako si Victoria na pag-isipan ito. Pagkatapos ay pumunta siya upang tingnan si Laura at napansin ang estado na kinaroroonan niya, nagpa siya siyang may gagawin siya. Sinabi niya sa kanyang anak na ibebenta niya ang lahat sa kliyente na kakatawag lang para makaalis sila at magsimula ng bagong buhay na labis na nagpapasaya kay Laura. Kinabukasan sa paaralan, nilapitan ni Victoria ang lalaki mula sa video upang sabihin sa kanya na malapit na siyang mawala at hindi na makikita ang kanyang pangit na mukha. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang kliyente sa bukid upang tapusin ang deal, ngunit labis siyang nadismaya nang mapansin niya na ang mga locust ni Victoria ay napakapayat, kaya binabaan niya ang presyo sa talagang mababang bilang. Nagalit si Victoria at agad niyang itinulak ang mga crates palabas ng sasakyan ng lalaki, tumanggi siyang magbenta. Lumalala ang kanyang kalooban nang sabihin ng lalaki na dumating lamang siya dahil hiniling sa kanya ni Kerem at napagtanto ni Victoria na bumibili lang sa kanya ang mga tao dahil sa awa. Hindi na makayanin ang sitwasyon, pumunta si Victoria sa tent ng locust at sinimulang sirain ang buong lugar na may pinakawalan na galit. Bigla siyang nadulas at nahulog, nasaktan at nawala ng malay. Nang sa wakas ay magising siya, natakot siyang makita ang mga locust kinakain ng dugo mula sa kanyang sugat at mabilis na inubos. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang kapitbahay upang kunin ang kanyang aso, na mahilig magpalusot ng madalas. Samantala, nakipagkita si Victoria kay Kerem at sinabi sa kanya na hindi niya gusto ang kanyang awa. Nang magtanong siya tungkol sa sugat sa kanyang braso, nagsinungaling siya tungkol dito at umalis. Pagbalik niya sa bukid, narinig ni Victoria ang mga locust na nag-iingay na hindi naman ito madalas ginagawa. Pumunta siya upang suriin ang mga ito at natuklasan na ang mga locust ay naging mas masigla na nagiiwan kay Victoria na iniisip ang dahilan. Kina Kinaumagahan, ang mga locust ay patuloy na napakaingay at hindi niya maiwasang magisip kung ganito ba ang ugali nila dahil nakatikim sila ng dugo. Sinubukan ni Victoria ang kanyang teorya sa pamamagitan ng pagalis alis ng benda sa kanyang braso at pagpasok nito sa hawla, kung saan ang mga locust ay agad na nagsimulang magsiksikan sa kanyang sugat upang kumain. Tiniis ni Victoria ang sakit para sa kapakanan ng agham at pagkatapos, nagtago siya sa banyo upang alisin ang lahat ng bahagi ng locust sa kanyang sugat. Nang gabing iyon, kahit si Gaston ay naririnig kung gaano kaingay ang mga locust mula sa loob ng bahay. Kinaumagahan, nagsuot si Victoria ng espesyal na proteksyon na damit bago pumasok sa hawla na gustong iwasan ang isa pang sesyon ng pagkain sa kanyang kamay. Nagulat siya nang matuklasan na ang mga locust ay hindi lamang tumaba, Ngunit sila rin ay mabilis na dumami sa malaking bilang. Nasasabik sa wakas na makitang umunlad ang kanyang proyekto, nagsimulang magtayo ng mga bagong tent si Victoria sa tulong ni Kerem. Nang makita ito ni Laura, labis siyang nalungkot dahil kung ang kanyang ina ay pinapaunlad ang negosyo sa halip na magbenta at nangangahulugan na nagsinungaling siya at hindi sila aalis. Sa kabilang banda, si Gaston ay nasasabik na makakita ng mga lokes na napakalaki at nagtanong sa kanyang ina kung ano ang sikreto niya. Ngunit sinabi sa kanya ni Victoria na pinapakain lang niya ito ng parsley. Pinahintulutan niya si Gaston na kumuha ng ilan sa mga locust para sa kanyang koleksyon. Ngunit nang mag-iwan siya ng isang kahon na may locust sa mga ito sa mesa habang kumakain, sinira ito ni Laura gamit ang kanyang kamao at inakusahan ang kanyang ina ng pagsisinungaling. Nagkaroon ng pagtatalo at nang magpaliwanag si Victoria na may mga utang siyang kailangan bayaran, umalis na lang si Laura sa mesa. Samantala, sa hawla ni Gaston, kinakain ng mga batang locust ang mga matatandang locust. Upang matiyak na maayos ang takbo ng lahat, bumalik si Victoria sa hawla sa gabi at nag-aalok ng kanyang dugo sa mga locust upang patuloy na mapabuti ang kanilang kalidad. Ang pagupuro o na napapalibutan ng mga surot ay nag-iwan sa kanya sa isang nanginginig na estado na hindi niya malulutas, kaya pagkatapos ay pinuntahan niya si Kerem na nahihirapan sa kanyang ani pinagsasaluhan ng dalawa ang problemang dulot ng pagiging magsasaka. Sa oras na ang mga locust ay handa ng anihin, ang huling resulta ay sariwa at sagana, kaya bumalik si Victoria sa dating kliyente upang mag-alok muli ng kanyang produkto. Sa pagkakataong ito ang lalaki ay masaya na bumili sa isang makatwirang presyo at nais ng higit pa sa hinaharap. Bumalik sa bukid, pinapanood ng kapitbahay kung gaano karaming mga tolda ang patuloy na lumalabas, hindi sigurado kung ano ang iisipin. Dahil imposibleng patuloy na pakainin ang mga locust gamit ang kanyang dugo, nagsimulang bumili si Victoria ng mga sariwang bote ng dugo mula sa butcher shop na direktang inihahatid nila sa bukid. Hinahalo niya ang dugo sa harina ng halaya upang maging solidong mga namuong dugo ang dugo, at pagkatapos ay umikot siya sa mga kulungan na nagiiwan ng namuong dugo sa bawat isa para sa mga locust upang kainin ito. Ang mga locust ay dumami ng napakabilis na ang ingay ay hindi na kayang tiisin ni Laura kaya nagsuot siya ng headphone para magpatugtog ng musika ng napakalakas upang hindi na marinig ang mga bugs. Patuloy niyang tinutulungan ang kanyang ina sa negosyo, ngunit napapansin din niyang pumapasok si Victoria sa mga tolda tuwing gabi at ang lumalaking obsesyon na ito ay nagsimula din mag si Laura para sa kanya. Isang hapon, binisita siya ng isa sa mga kaibigan ni Laura, ngunit nang magtaka siya kung bakit hindi pa sila umaalis, naramdaman ni Laura ang pagkamuhi sa kanyang ina. Sa sobrang galit at labis na inis sa patuloy na ingay ng locust, sa wakas ay nawalan na ng control si Laura. Nagmadali siyang pumasok sa isa sa mga tolda at inilabas ang kanyang pagkadismaya sa pamamagitan ng pagpunit ng ilan sa mga hawla at pagputol sa isa sa mga dingding ng tolda. Pagkatapos siya at ang kanyang kaibigan ay bumalik sa bahay nang hindi nag-uusap tungkol dito. Samantala, naghihintay si Gaston sa truck kasama ang kanyang alagang kambing at nagulat ng makita ang ilang mga locust sa bintana. Biglang lumipad ang malaking pulutong ng mga locust palabas ng tent at sumugod sa kanya. Agad siyang nagtago sa ilalim ng upuan at habang umaalog ang truck, isinigaw niya ang pangalan ng kanyang kambing habang natanggal ang pagkakatali nito. Hindi nagtagal ay nawala ang mga locust at lumabas si Gaston upang makitang nawala ang kanyang kambing. Sa sandaling iyon ay bumalik si Victoria mula sa isang paglalakbay sa bayan at si Gaston ay mabilis na tumakbo sa kanya, labis na umiiyak dahil ang kanyang kambing ay nawala. Pagkatapos suriin ang tolda at sabihin sa mga bata na manatili sa loob, lumabas si Victoria upang mag-imbestiga at natuklasan lamang na patay na ang kambing dahil kinakain ito ng mga locust. Inilipat niya ang bangkay sa isang ligtas na lugar at pagkatapos ay bumalik sa bahay. Ngunit sinabi niya kay Gaston na hindi niya nakita ang alaga nito. Habang umiiyak si Gaston sa kanyang silid, pinagalitan ni Victoria si Laura dahil sa kanyang pag-uugali. Nahinila siya sa kanyang silid sa pamamagitan ng puwersa. Pagkatapos, ipinagpatuloy ni Victoria ang kasinungalingan sa pamamagitan ng pagdadala kay Gaston sa truck upang hanapin ang kambing. Desperado na ayusin ang kanyang relasyon sa kanyang mga anak, Nagpasya si Victoria na dalhin sila sa beach at magsaya sila ng magkasama. Upang makaabala kay Gaston mula sa pagkawala ng kanyang kambing, pinahintulutan niya itong pumunta sa soccer camp. Kahit sa ilalim ng nakakapasong araw, si Victoria ay hindi lumalangoy kasama ang kanyang mga anak at pinapanatili ang kanyang mga damit upang itago ang mga peklat na nakuha niya mula sa pagpapakain sa mga locust, ngunit napansin pa rin ito ni Laura. Pag uwi nila, naghihintay si Kerem na may dalang scooter na regalo ni Victoria para kay Laura. Pagkatapos, nagbahagi si na Kerem at Victoria ng kaunting alak at nagsimulang maghalikan, ngunit nang subukan ni Kerem na itaas ang kanyang kamiseta, nabigla si Victoria at sinabihan siyang umalis. Pagkalipas ng ilang araw, nakipag-ugnayan si Victoria sa butcher shop para makakuha ng mas maraming sariwang dugo, ngunit natuklasan nilang wala siyang lisensya at hindi na siya binintahan pa. Susunod, sinubukan niya ang isang sakahan ng baka, ngunit mayroon silang waiting list at hindi siya makapaghintay ng ganoon katagal. Gayunpaman, hindi ito pumipigil sa kanya na palawakin ang bukid at halos putulin niya ang paboritong puno ni Gaston para gawin iyon, ngunit kinumbinsi siya ng kanyang anak na huminto. Dahil wala ng tagapagtustos ng dugo, sinimulan ni Victoria ang paggamit ng mga kagamitan sa pagsasali ng dugo upang makuha ang kanyang dugo para sa mga locust na nagpapahina sa kanya. Kinabukasan ay binisita siya ni Kerem, ngunit nagulat si Victoria sa kanya at natakot siyang mahuli nito, kaya sinabihan niya itong huwag pumunta nang hindi muna tumatawag. Kinagabihan, nakita ni Victoria ang aso ng kapitbahay na gumigala sa kanyang bukid. Desperado siyang panatilihing masagana ang kanyang ani, nagpa siya siyang ipakain ang aso sa mga locust. Sa bahay, ang mga locust ay nagsisimulang dumami hanggang sa puntong sila ay lumalabas sa lababo at bumabahan na sa hawla ni Gaston, ngunit ito pala ay bangungot lamang ni Gaston. Kinaumagahan, kailangang linisin ni Victoria ang lahat ng mga mantsa ng dugo na iniwan ng aso ng medyo mabilis dahil mas maraming kliyente ang darating para bumili ng napakaraming locust na nakahanda na para doon. Nang maglaon sa hating gabi, si Victoria upang patayin ang hayop sa bukid ng isang kapitbahay at dinala ito upang pakainin ang mga locust. Kinabukasan ay nanghihina na si Victoria na hindi na niya kayang umalis sa kama. Kaya napilitan si Laura na ihatid si Gaston sa camping. Pagbalik niya, hinanap niya ang kanyang ina at laking gulat niya nang makita ang maraming damit sa sahig na may mansya ng dugo. Nag-aalala at nalilito, si Laura ay nagmamadaling pumunta sa bukid at nakatagpo ng nakakabagabag na eksena. Si Victoria ay nakasuot lamang ng panloob at hinahayaan ang mga lokes na takpan ang kanyang katawan habang siya ay umiiyak sa sakit. Ang isang takot na takot na Laura ay agad na tumakbo pabalik sa bahay, Nagkulong sa banyo at hindi pinansin ang pagtawag ng kanyang ina sa kanyang pangalan habang siya ay nagtetext kay Kerem na humihiling sa kanya na pumunta kaagad Sa oras na dumating si Kerem, si Victoria ay nagtatrabaho na parang walang nangyari Sinubukan ni Kerem na tanungin kung kumusta siya, ngunit hindi malinaw ang mga sagot ni Victoria at sinubukan siyang iwasan Gayunpaman, nanghihina na siya at halos hindi na makalakad na halos mahimatay sa panghihina Sinalo siya ni Kerem bago siya mahulog at nagpasya na dalhin sina Victoria at Laura sa kanyang bahay upang sabay na maghapunan at manood ng sine. Nang si Laura ay nag-iisa sa kusina na umiiyak, tinanong siya ni Kerem kung ano ang nangyayari at sinabi niya sa kanya na suriin ang mga kulungan ng locust. Ngunit bago niya maipaliwanag ang higit pa, pinigilan sila ni Victoria at inakusahan si Laura ng pakikialam. Hiniling ni Kerem sa kanya na tratuhin ng mabuti ang kanyang anak na babae, ngunit nagpasya si Victoria na umalis. Samantala, pumunta ang kapitbahay sa bukid para hanapin ang kanyang aso. Narinig niya na ang mga locust na gumagawa ng higit na ingay kaysa karaniwan at pumasok sa tolda, kung saan siya ay nawasak nang makita ang kwelyo ng aso at napakaraming locust sa bubong. Pagkatapos, iniuwi ni Kerem ang babae, ngunit sa halip na umalis, nagpasya siyang suriin ang misteryong tinutukoy ni Laura. Pagpasok niya sa tent, laking gulat niya nang matuklasan niyang pinatay ng mga locust ang kapitbahay at kasalukuyang kinakain siya. Sa takot at pagkabalisa, mabilis na kumilos si Kerem sa pamamagitan ng pagsisimula ng apoy upang sunugin ang lahat ng mga tolda na may mga locust. Sa sandaling iyon, nakita ni Victoria ang apoy at agad na tumakbo palabas upang subukang patayin ito. Sinubukan siyang pigilan ni Kerem, ngunit itinulak siya ni Victoria habang ang isang malaking kawan ng locust ay umalis sa tolda at sinundan siya. Sinubukan ni Kerem na tumakbo papasok sa bahay para lang sundan siya ng mga locust na nakaharang sa bintana. Sinusubukan ni Victoria na patayin ang apoy nang marinig niyang sumigaw si Laura at tumakbo rin siya papasok, kung saan nakita niya ang bangkay ni Kerem na kinakain ng mga locust. Si Laura ay wala sa bahay, siya ay tumakas sa kakahuyan upang maiwasan ang kawan na humahabol sa kanya. Sa kalaunan, narating niya ang lawa at pumasok sa tubig habang gumagamit ng isang nakabaligtad na bangka upang protektahan ang kanyang sarili. Gayunpaman, mabilis na narating ng mga locust ang bangka at sinimulang itulak ito sa lawa upang malunod si Laura. Sa sandaling iyon ay dumating si Victoria at desperadong iligtas ang kanyang anak na babae kaya tinakpan niya ang kanyang mukha ng sarili niyang dugo upang akitin ang mga locust. Ang kanyang plano ay gumagana at hindi nagtagal ay tinakpan ng mga locust ang kanyang katawan upang kainin. Nang hindi na marinig ni Laura ang mga locust sa itaas niya, lumangoy siya palabas mula sa ilalim ng bangka at nakita ang kanyang ina na inaatake ng mga locust na hindi bumibitaw hanggang sa lumubog si Victoria sa tubig. Habang lumilipad ang mga surot, lumalangoy si Laura patungo sa kanyang nasugatang ina upang yakapin siya. Sa huling eksena, nagyakapan ang mga babae at pinagmamasdan ng kawan ng mga lokes na nawawala habang sumisikat ang araw sa abot tanaw. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panunood!